Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kauna-unahang Smart Command Center sa Central Luzon, pinasinayaan. Iba't ibang sektor nakiisa sa National Simultaneous Earthquake Drill. Garden para sa mga PDL ng Baguio City Jail Mail Dorm, hatid ay oportunidad. Mga kabataan sa Pampanga nanguna sa pabasa ng pasyon at makukulay na float na gawa sa kawayan, nagpasiklaban sa Abra. Naimbag na malam Amyanan, Luzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Mas mapapabilis ang pagresponde at pagresolba sa mga sakuna at krimen sa Macabebe, Pampanga. Ito'y matapos pasinayaan ang kanilang Smart Command Center. Ito ang kauna-unahan sa Central Luzon. Magbabalita, Ren de Guzman. 24 oras nang mababantayan ang bayan ng Macabebe sa tulong ng bagong Smart Command Center. Ang mga kaganapan kasi sa mga kalye, real-time na nakukuhanan ng mga optic cameras at napapanood sa mga monitors. Monitoring natin, makita natin ano yung nangyayari agad sa mga paligid natin. Itong system natin is scalable. Pwede natin palakihin, pwede natin gawing matalino. So we can inject artificial intelligence. How? It could have plate number recognition, facial recognition, tracking capabilities, kung gusto na ba natin yon. Ang Smart Command Center ay itinayo ng Pampanga Digital Evolution Company Incorporated. Bagamat pribadong kumpanya, layunin nilang matulungan ang mga residente. Very important sa atin to, no? At this time, yung mga guidelines natin are still in the works, no? So we need to put up an agreeable and amiable resolutions from our Macabebe municipality, no? Kasi we are a private entity. We respect the Privacy Act and everything, no? So without the approval of the members of the barangays who are currently, no, we maintain for them, no? Without their approvals, hindi pwedeng mangyari lahat yan. Magiging magkatuwang ang PADECO at iba pang ahensyang nagpapanatili ng kapayapaan at kaligtasan. Sistemang ito, napakaganda niya. Alimbawang yung makikita na natin kung live, nakita natin visual, makikita na natin kung anong klaseng suno siya. At saka saan tayo makakapag-responde kagad kung anong daan yung pinakamalapit para agad makapag-responde yung fire truck. Tinayo nila to para tumulong sa bayan po. So I think we will have a favorable result po dun sa coordination po namin. Lahat kasi ng mamomonitor na may indikasyon ng kapahamakan ay agad ding maitatawag sa mga otoridad. 11 na sa 26 na barangay dito sa Macabebe, Pampanga ang kayang tutukan ng command center dahil napapanood dito ang mga CCTV footage na nakakabit sa mga barangay. Ayon sa mga barangay captain, malaking tulong ang command center para sa agaran at mabilis na responde tuwing may mga sakuna o krimen. Sa Barangay Kaduan Tete po, nagse-separate po kasi ang San Gabriel at saka ang Kaduan Tete during na may flood po na malaking tubig. So ngayon po kung mayroon tayo pong ganitong command center, kagad po makakapag-coordinate kami po sa San Gabriel or sa municipality na hindi na po kailangan namin pang mismong personal na pumunta doon sa lugar na yon. Kung may dumarating na ba or kalamidad man, masasabihan na po namin lahat ng tao doon sa mga purok na affected ng disaster. Sa launching ng Smart Command Center kaninang umaga ay dumalo si Congresswoman Ana York Bondok.
konektado po siya. Kasi dati, kung yung barangay lang ho yung nakakakita kung ano po nangyayari doon. Ngayon, meron na po tayong command center. We could see po immediately kung meron pong hindi kanais-nais na nangyayari. Any drugs incidents, yung mga pulis po natin nakatingin sa akin. Mga incidents po of crime, banggaan, kung ano po, madali lang pong makikita. So, this is actually the first time ever na naikot ko na rin po ang Pilipinas. First time ever po ako nakarinig po ng ganitong proyekto. Napakaganda po. Maging ang vice alkalde ng katabing bayan na Minalen, napabilib din dito. Siyempre maganda no, nakita ko lang maganda itong proyekto ng Makabebe na to, sa proyekto ng Padeco. Sa unang tingling pa lang, nainggit na ako para sa bayan ng Minalin. So sabi ko sa Padeco kanina, gawin nyo sa Minalin to. Palagi sigurado na makakatulong sa safety sa peace and order ng aming bayan. Ang center ng Makabebe ang kauna-unahang pribadong command center sa buong Central Luzon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Muling ibinalik ng Office of Civil Defense ang face-to-face earthquake drill sa pagdaraos ng first quarter national simultaneous earthquake drill sa bansa. Pagtutulungan sa posibleng pagtama ng The Big One, tiniyak. Narito ang report. Dali-daling nagsilabasan mula sa mga silid-aralan ang mga estudyanteng ito. Ito'y matapos tumunog ang alarm ng paaralan sa pakikiisa nila sa first quarter national simultaneous earthquake drill ng Office of Civil Defense. Ito po ay isang paraan para po maging aware at masanay ang mga tao na kung sakaling magkaroon ng emergency na dulot ng earthquake, ay alam na po natin ang ating mga gagawin. No? Kumbaga sa ay nasa isip na natin, automatic na lahat. No? That's why we are doing this repeatedly, because if we do things repeatedly, magiging part na ng ating way of life. Itinuro rin ng ahensya ang iba pang paraan ng duck cover and hold gamit lang ang ilang bagay na matatagpuan sa bahay o opisina gaya ng monoblock chair. The evacuation phase can use this para takpan yung uluan na mo o yung buong katawan mo and you proceed with the assembly area. Napiling pilot area ng ahensya ang University of Baguio na ikinatuwa naman ng paaralan. Naging biktima rin kasi ang paaralan noon sa pagtama ng 1990 killer earthquake. Plus, who are already alive during the July 16, 1990 earthquake, pictures were already displayed earlier. We couldn't erase from our memory the harrowing images of that period. It didn't help also that in July of last year, we again experienced an earthquake with almost the same strength as that in 1990. Although in Baguio City, it wasn't as destructive as the one in 1990, the mere happening of it reminded us of our vulnerability. Aabot sa halos higit 6,000 estudyante ang nakiisa sa aktibidad. Bawat isa, pinaalalahanan kung gaano kaseryoso ito at kung paano mag-duck cover and hold. Katuwang ng OCD ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng BFP, PNP at CDRRMC na tumulong sa assessment ng evacuation plan ng paaralan. Nakiisa rin ang isang mall sa lungsod sa aktibidad. Mayroong mga umaktong nasukatan kung saan nasukat ang bilis at galing ng ilang staff ng mall sa paglalapat ng first aid. Nagtayo rin sila ng command center para sa evacuation ng mga customer at empleyado at kung mayroong parte ng gusali na nasira ng lindol. Nakiisa rin sa aktibidad ang isang mall sa San Fernando, Pampanga. Ayon sa OCD, malaking bagay raw na naibalik ang face-to-face earthquake drill lalo na't madalas yanigin ng lindol ang rehiyon. Siyempre, mas realistic ang face-to-face. Makikita natin observe natin yung actual procedures. Ang ginagawa natin during the virtual NCED ay meron din mga pilot na lugar na ino-observe sa national
Pero dito sa region, nagko-conduct pa rin naman ang mga school, no? Mga school, yung ibang government agencies, pero hindi po ganon kalaganap ang pag-conduct natin ng face-to-face na NSED. Tiniyak naman ng ahensya ang kahandaan nito sakaling muling yanigin ang Cordillera ng Lindol. Pero hindi pa rin inaalis ng ahensya ang pangamba ng paggalaw ng West Valley Fault Line o ang mas kilala bilang The Big One. So meron na po tayong earthquake preparedness plan dito sa ating rehiyon na nakapattern din po just in case na magkaroon ng big one. So ang ginagawa natin, nagkakaroon tayo ng series of tabletop exercises like communication exercise. So dapat importante yung communication pag ganito para mag-coordinate yung iba't ibang ahensya. Another is yung tinatawag natin na functional drill. Yung mga functional drill, halimbawa, during pandemic, biglang nagka-earthquake. So siyempre kailangan natin na gumawa ng plano. Meron na po ang mga ospital natin yan. Magpupulong-pulong pa ang iba't ibang ahensya para sa assessment report sa isinagawang aktibidad at magbibigay suhestyon para sa mas ligtas na paghahanda sa lindol. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa paggunita ng Kwaresma sa Pampanga, pinangunahan ng mga kabataan ang tradisyong pabasa ng pasyon. Magbabalita, Gracie Rutao. Tradisyon na tuwing Kwaresma ang pabasa, pero kung nakagawian na matatanda ang umaawit, dito sa bayan ng Guagua, mismong mga kabataan ang nanguna sa pag-awit ng pabasa ng pasyon. Ayon sa mga organizers, hinihikayat nilang sumali ang mga kabataan para matutunan at lubos na maintindihan ang tradisyon ng pabasa. Ipinapakita namin sa kanila na sila yung magtutuloy sa tradisyon na to. Kasi kung hindi sila matututo at hindi nila malalaman yung kung paano yung pag-awit ng pabasa, wala nang magtutuloy. Kasi yung mga kabataan ngayon, talagang kung titignan mo, ma'am, is they are more on technology. Sa sabay-sabay na pagkanta ng mga dasal, isang hamon ng walang tigil na pagbabasa dahil kailangan may matitirang magtutuloy hanggang matapos ito. Natuto kong mabasa. Kahit paminsan-minsan nalilito po kami dahil kami way bata pa lang. Nakakasunod naman po kami sa mabasa. At least napipreserve namin. Kami dito sa Cooperatiya ng Intong Virgen de los Remedios, natuturuan namin yung mga kabataan on how to push through the tradition from their generation. Mga kabataan din ang nanguna para mapagsama-sama ang higit 30 life-size images ni Jesus at lahat ng karakter na may kaugnayan sa pagpapasakit, kamatayan hanggang sa muling pagkabuhay ni Jesus para sa isang Lenten exhibit. San Judas Tadeo, Santiago Menor, San Juan, Virgen Dolorosa, Santa Maria Magdalena, San Nicodemo, San Jose ng Arimatea, Santa Veronica, at marami pang iba. Magtatagal ito hanggang sa weekend. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Pinasinayaan naman sa bayan ng Guagua, Pampanga ang ikalawang bamboo pipe organ sa bansa. Magbabalik sa report, Gracie Rutao. May people and nations come together that they may accept and love each other and praise you forever and ever. Amen. Formal nang binindisyonan at pinasinayaan ang ikalawang bamboo pipe organ sa bansa na makikita dito sa Pampanga sa St. James Apostles Parish Church sa Betis, Guagua. Sinundan ito ng choral concert ng Mirabilia de Coral na tila tinig ng mga anghel sa langit habang sinasabayan ng tugtog ng organong kawayan. It's the only instrument adequate enough to accompany the people and the choir. Ang bamboo organ ay warm ang tunog. Hindi kamukha ng metal. Medyo malamig ang tunog. Very shrill. Ito mas malapit sa quality ng boses ng tao.
Nag-uumapaw naman sa tuwa ang kilalang Belgian organist na si Luc Ponnet na nagkibahagi sa pagtugtog sa bamboo pipe organ. It's a unique instrument that you have here in British now. Because of it's a bamboo organ, it's unique in the world. It's immediately the biggest organ in bamboo pipes of the world. There are only two in the Philippines. Ayon kay Ponnet, nagsisilbi ring added tourist attraction sa Betis Church ang nasabing bamboo pipe organ. I'm really convinced that it does. Because when you enter the church and you see the interior and you see then also the organ here, it fits really in the interior. So Ang Betis Bamboo Pipe Organ ay ginawa ng Diego Serra Organ Builders Incorporated na nagme-maintain na din sa Las Piñas Bamboo Organ na siya namang kauna-unahang bamboo organ sa bansa. I think it has more than 700 pipes. More than 500 are bamboo. Okay. More than 40 are wooden. And more than 100 are metal. May fascination po kayo sa flowers. Nagsimula silang maglikom ng pondo mula sa mga art exhibits at tulong ng mga parokyano na umabot sa 3 million pesos. Kinuha nila yung mga painting. And then we were able to sell it. Maraming mga donations. We were able to buy the pipe organ. Nag-start na kami sa bamboo organ through the help of Bishop Ombo. We have series of concerts, tapos exhibit ng mga Fundraisings. Salamat sa mga taga-Betis because it will be there, here, kung hindi sa tulong nila. Betis from abroad and so on are so helpful to have this. And also my classmates in medicine. Una nang ginamit ang Betis Bamboo Pipe Organ noong simbang gabi sa St. James Apostles Parish Church noong 2019 pero natagalan ng formal na inaugurasyon nito dahil sa pandemya. Grace Rutao para sa Luzon Headlines. Susunod, garden para sa mga PDL ng Baguio City Jail Mail Dorm, hatid ay oportunidad. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Inaasang makakatulong sa pangkabuhayan at paglaya ng mga PDL sa Baguio City Jail Male Dorm ang kanilang bagong bukas na garden. Kung bakit, alamin sa report na ito. Hilig ng person deprived of liberty na si Bruno, hindi niya tunay na pangalan, ang pag-aayos ng bulaklak. Dati kasi siyang florist bago makulong sa Baguio City Jail Male Dorm, 6 na taon na ang nakakaraan. Kaya tila nabaon na sa limot ang kanyang hilig. Pero muling nabigyan siya ng pag-asa sa pagbubukas ng bagong garden ng Baguio City Jail Male Dorm. Physical and emotion ng mga tao nandito kasi sa pagtatanim hindi mo may isip na may problema ka eh. Sa pagtatanim hindi mo may isip na nakakulong ka. Kasi nandito ka sa labas. Ito yung difference between inside the jail and outside the jail. Kahit na premises pa rin siya ng jail, pero nasa labas ka, nakakita ka ng langit, nakakita ka ng ibang tao, nakakita ka ng mga bagong halaman. Kasi kung nasa selda ka, walang halaman. Ang pagtatayo ng garden na ito ay ideya ng Bureau of Jail Management and Penology. Ngayon, lumabas po yung memorandum circular ng ating DILG na mag-implement po tayo ng HAPAG, yung halina't magtanim ng prutas at gulay. So dati po, kung gulay lang tayo, dahil sa programa ng DILG, nadagdagan na siya ng prutas. So, sabi nga doon, kahit malaki o maliit ang espasyo mo, meron ang opportunity na makapagtanim ka ng gulay kasi meron naman tayong tinatawag na vertical garden, urban gardening na siya ngayong ginagawa natin. Makikita sa kanilang garden ang samot-saring tanim gaya ng lettuce, pechay, sili, rosemary at pati Malaysian mums. Yung mga tinatanim nila nakaka-augment doon sa ating food, no, sa ating rasyon, nakakatulong siya. Kasi ngayon ng ating gobyerno na mabigyan sila ng nutritious food, no. Hindi na ganun kalaki yung budget natin dito sa BJMP, but sa mga ganitong programa nadadagdagan ang ating mga food ration. Maaari ring pagkakitaan ito ng mga PDL sa pagbebenta ng kanilang mga ani at pati na ang pag-aalaga ng mga ornamental plants. Suportado naman ito ng mga support groups ng ahensya. So for us, it's really empowering and it's really an innovative for the BJMP to cater the needs of our PDLs as well as the service providers and even the personnel of the BJMP. Maliban sa pangkabuhayan, malaking bagay din ito sa paglaya ng mga PDL. It will help in them in their good conduct time allowance and the time allowance for study, teaching, and mentoring. Yan, it could be reason or yun ang magiging benefit na makakalabas silang earlier. Tiniyak naman ng BJMP ang suporta sa pagbebenta ng kanilang mga ani at iba pang mga programang pangkabuhayan ng mga PDL. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagpasiklaban naman ang mga local chefs sa Mangaldan, Pangasinan sa kanilang pagdiriwang ng Pindang Festival. Magbabalita Jose Robert Inventor. Tuwing sasapit ang Marso sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan, ipinagdiriwang ang Pindang o Carabao Festival. Dito, ipinagpapasalamat ng mga Mangaldenyo ang mayamang industriya ng kalabaw ng bayan. Isa sa mga parte ng pagdiriwang ang Pindang Cooking Challenge. Nagharap-harap ang 10 grupo ng mga local chef sa pagluluto ng iba't ibang putahe gamit ang karni ng kalabaw. Beef bulgogi, creamy salted beef at pigar-pigar ang ilan sa mga inahanda ng mga ito.
Matapos ang paghahanda sa pagluluto ay tinikman ito ng mga hurado. Nakitikim din ang mga dumalo sa cooking challenge. Una-una gabi kong pasalamatan iray limadjaya manuto tayo panang daw so different taste na pindang since pindang is one of our one town, one product. Kaya malikulikatatak, tawad dyan kayo namin. Sa huli, tinanghal na second runner-up ang contestant number 5, first runner-up naman ang contestant number 4, at tinanghal na kampiyon ang contestant number 3. Maliban dito, isasagawa bukas ang highlight ng pagdiriwang na kalutan, tugtugan, tansayawan at dalan sa kahabaan ng Rizal Avenue. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Pag bumili ka ng bagong kotse, bagong motorsiklo, alam natin ang obligasyon, register it with the Land Transportation Office. Pag bumili ka ng second-hand motorcycle, kailangan mo bang irehistro yung second-hand motorcycle o second-hand car doon sa Land Registration Office? According to Republic Act 11235, Section 4 of the implementing rules. Yung Republic Act 11235, ito yung an act preventing and penalizing the use of motorcycles in the commission of crimes by requiring bigger, readable, and color-coded plates and identification marks for the purpose. Ang sabi dito ng Section 4, any sale or disposition ng motorcycle shall be reported within 3 days upon such sale or disposition. And of course, i-present mo yung original copy, notarized deed of sale, highway patrol clearance, etc. na kailangan ng LTO. And of course, yung failure to report a sale, failure to register, mayroong penalty. At ang penalty dito ay imprisonment of arresto mayor to prison correctional. Medyo mabigat din, 6 months to 4 years. At ang penalty ay 20,000 but not more than 50,000 pesos fine or both imprisonment and fine. So medyo mabigat yung failure to register. Tandaan natin na it should be made within 3 days from the date of notarization. Susunod, makukulay na float na gawa sa kawayan, nagpasiklaban sa Abra. Ang detalye, susunod na. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Naglalakihang mga float na gawa sa kawayan ang ibinida ng mga Abreño sa pagdiriwang nila ng Kawayan Festival. Simbolo raw ito ng pagiging matatag ng probinsya. Magbabalita, Jose Robert Inventor. Musika ang bumungad sa umaga ng mga residente ng Abra. Ngayong araw kasi, nagsama-sama ang iba't ibang bayan ng probinsya para sa Grand Parade ng Kawayan Festival 2023. Sa saliw ng trumpeta,
drum at lyre, muling napuno ng kulay ang Abra. Matiyagang nag-abang ang mga residente para makasiya sa selebrasyon kahit patirik ang araw. Suot ang kanilang makukulay na kasuotan, ibinida ng iba't ibang paaralan sa probinsya ang kanilang galing sa pagtugtog. Pero mas naging makulay pa ang selebrasyon nang ibida ng iba't ibang bayan ang kanilang pagkamalikhain sa paggawa ng float gamit ang kawayan. Hindi nagpahuli ang banggad. Tampok kasi sa kanilang float ang selebrasyon ng Dapil Festival. Ibinida rin nila ang mga pangunahing produkto ng probinsya tulad ng tubo. Agaw pansin naman ang float ng bayan ng Tubo. Makikita kasi sa unahan ng float ang life-size na usa. Pinalibutan rin ito ng mga bulaklak at paru-paro. Ibinida rin ng bayan ng Villa Viciosa ang kanilang float na nagpapakita ng lumilipad na paru-paro at rainbow. Sumisimbolo rin umano ang nasabing float sa pagiging matatag at pagbangon ng mga Abreño sa epekto ng lindol noong nakaraang taon. Pagiging matatag at kwento ng muling pagbangon ng probinsya, yan naman ang naging inspirasyon ng float ng Pitigan. Tampok rin sa kanilang float ang mga produktong mapalupa at mapatubig man. Ibinida naman ng bayan ng Bukay ang mayamang produksyon nito ng kakao. Ang nasabing float ay parte lamang ng higit 20 float na ibinida ng mga bayan sa selebrasyon ng Abranyan Kawayan Festival. Sa bisa naman ng Executive Order Number MR04 Series of 2023 ay magkakaroon ng suspensyon ng klase sa buong probinsya ng Abra sa ika-10 ng Enero. Ito'y upang bigyang pagkakataon ng mga mag-aaral sa probinsya na makapagpahinga matapos ang kanilang paghahanda sa pista. Tulad ng isang kawayan, ang nasabing selebrasyon ay nagpapakita ng tibay ng mga Abreño na harapin ang anumang unos na dumating sa probinsya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.